Hello guys! Welcome back to my channel. Ito po ang ating ingredients para sa ating recipe for today. Well, meron ako ditong ready to cook seafood sauce pero idadagdag ko lang siya para dumami yung ating sauce. Pero sabi ko nga ito ay optional. Ito naman yung ating hipon, na-devein ko na siya at nalinisan. Well, isasama ko yung ulo sa pagluluto, dagdag pampalasa. And yung ating spaghetti. Well, I said 15 minutes lang natin itong gagawin. So, isabay na natin lutuin yung pasta and yung kanyang sauce. Ayan, magpakulo tayo ng tubig at pag kumukulo na siya, lagyan natin ng asin. Ayan, antayin natin kumulo ulit at pag tunaw na yung asin, ilagay na natin yung pasta. Ayan, para al dente, lutuin natin to ng 9 minutes. And habang inaantay natin na maluto, i-prepare na natin yung ating sauce. Huwag kalimutang haluin para hindi sila magkadikit-dikit. So, over medium heat, maglagay ng mantika sa kawali at igisa ang sibuyas. Maglalagay din ako ng dried rosemary leaves. Well, kung meron kayong fresh, mas mabuti. And kung wala naman, at kung ano yung merong herbs na pwedeng pampabango na nasa inyong kusina, ay pwede nyong ilagay. Ngayon, ilagay naman natin ang bawang. Well, this is optional. Pwede nyong gamitin yung garlic, the fresh, or yung garlic powder. Pero sa akin, ang gagamitin ko ay powder. Ayan, at isunod na natin kaagad yung ating tomato sauce. Lutuin natin yung ating tomato sauce ng 2 minutes. Over medium heat pa rin to, guys. And guys, habang niluluto natin to, gusto kong mag-shout out sa aking team chef. Maraming salamat sa walang sawang suporta. Sila ay sina Jad's Foodie and More, Kusina ni Daddy, Mike's Cooking and More, Lani's Kitchen, Simpleng Ilocana Allen Cabael, Jojo Baking Hacks, Kusina ni Nanay, Halina sa Kusina ni Bulak, Tita Aida's Vlog, Magda Bidolfo, Tita Zia's Cuisine, Salve Obenita, Mama Jing's Kitchen, Cece's Kusina, Lorelis Kitchen, Mr. Dan Life to Cook, Kain Tayo, Angel's Cooking and Travels Vlog, Julie's Modern Kitchen, Ruiza Bonson's Kitchen, Kitchenomica 2504, Bar and Bridge, Bread Ako 23, Choice Blogger, The Countryside Cuisine, Leia Blanca, AG Kitchenette, Tess Mazer Vlog, Chef Lex TV, Fam Quares TV, Provincianang Mangyan Vlog, Simple Western and Asian Menu, Wilma's Kitchen, Ilongga Bebe, Phil TV Recipe, Chef Davs in Finland, Shardon Cooking Recipes, Cuisine de Locana, Art of Cooking by JV, Joanne's Cooking TV, Food Tastes Vlog, and Hyde's Vlogs. Ayun. So, ngayon, idagdag na natin yung ating seafoods. Well, inuulit ko, ito ay optional. Ibig sabihin, kung wala kayo nito, hipon na kagad yung ilalagay nyo. And eto na nga guys, idadagdag na natin yung ating masarap na hipon. Ayan, so lulutuin natin to guys over low heat or low fire para hindi tumigas yung ating hipon.
And shoutout din nga pala sa mga siklista ng Kamiling headed by Mr. Henry Ritualo. Ayan guys, si Mr. Ritualo ay meron din po siyang YouTube channel. So, please subscribe and suportahan din po natin siya. Ngayon, balikan natin yung ating pasta. Halu-haluin. Yan. Para hindi siya dumikit. After a minute, baliktarin natin yung ating mga hipon. Ayan. Napakadali nitong lutuin, guys. And isa pa, kung naririnig ko yung word na hipon, isa lang din yung naaalala ko. Mega shout out kay Shane Bailon. Paborito po niya ang hipon. Kung mapapansin nyo guys, medyo nabawasan na yung kanyang sabaw. So, ang gagawin natin, kukuha tayo ng sabaw mula sa ating pasta. Para hindi dry yung ating sauce. And di ba, hindi rin ako naglagay ng asin dito sa ating sauce kasi yung asin natin ay nandun na sa pasta. Nakakapit na siya doon. Di ba sa tubig kanina naglagay na tayo ng asin. Siyempre, this is optional para gusto kong magdagdag ng green onions and para mas mabango yung ating sauce or pasta, lalagyan ko din ito ng parsley. Ayan, dagdag kulay na rin dito sa ating pasta. Ito na, ready na yung ating sauce and ready na rin yung ating pasta. So, i-drain na natin siya. Ayan, papatayin na natin yung apoy at ilagay na natin yung pasta sa ating sauce. I-mix lang natin ito ng mabilisan kasi dapat ihain natin or i-serve natin yung ating pasta habang mainit. At kung bago ka lang sa aking channel at nagustuhan mo ang videong ito at gusto mong matuto ng mga easy, quick, affordable yet delicious recipes, ay huwag kalimutang mag-subscribe and i-click ang notification bell para ma-notify ka kapag meron akong bagong videos. Ready na ang ating shrimp pasta. Iabot na ang inyong mga plato. Pila lang. So, dapat kahit nasa bahay tayo, dapat maganda pa rin yung ating plating. Kasi nga, di ba, pag maganda yung plating, maganda yung presentation, mas masarap kumain. So, eto na yung ating shrimp pasta. Mangiamo e buon appetito!